Trabaho tayo dyan mga ko sa maaga kung si mga alas 5 para mag-edit. 6 na ng umaga. Nakabaho sayang konti sa gagawin natin. Hindi ako yung mga anak ko ngayon. Iba rin talaga yung pakiramdam kapag alam mo yung sabay-sabay kang gigising. Saka sabay-sabay kang magtulog. Hindi yung tulad ng sobrang aga mo gumising para lang pasok sa trabaho. Kaya kailangan makagawa ako ng paraan Magkaroon tayo ng hanap buhay na extra na pwedeng ipalit. Just in mga kausa na hindi ako papasok ngayon. Kasi medyo masama yung pakiramdam ng mga bata sa kaniwarden. Dahil nga naabutan sila ng ambon kahapon. Kaya nag-desisyon na akong hindi pumasok. Palis na sana ako, nakaligo na ako Nandiyan na yung mga damit ko. Ganun talaga. Kailangan natin mag-set ng priorities kasi para sa kanila naman kaya akong tatrabaho ngayon kung sila yung may sakit. Sila yung priorities ko over sa lahat. Hello? Lu? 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 Ito yung gawa ni Kuya ay habang natutulog kami. Wow. Ang masabi mo sa itsura ko? Purse na purse. Purse na purse. Dance! Sige, tawag ka sa season. Banding kami dito ng kosa. Warden natin. Sumingit tong dalawa. Whoop! Nanonood ng editing ng CapCut tapos may tugtog na maganda. Oh. Habang nag-aaral ng CapCut Nice. We dance. Hawak ko na ba si Jasper? Oo. Okay lang ba to mga kosa? Yung anak ko mahilig sa panonood ng mga editing app. Mag-edit ng video ganun. 3 years old pa lang yan. O tablet. O para mag-edit siya sa CapCut. Na lang yun. Yummy? Yummy? Ito lo. Drink. Di ubos sa lahat. Experience mo sa Yakult? Sabi nila, nung bata ko, dapat pagkabukas nito, inumin na tuloy-tuloy. Kasi mapapasukan ng bakterya na ibang bakterya. Kaya pag iniinom ko to, hindi unti-unti, tuloy-tuloy. Ubus lahat? Ubus ka agad. Fishball at sopas. Sarap. Yummy, sarap. Egg po. Sarap.